Hello everyone! Ang papakita ko po sa inyo ay kung paano gumawa ng autumn leaves na door decor. Kailangan po natin ng tuyong sanga, assorted colored paper, masking tape or double adhesive tape, crayons or colored pencils, lapis or pencil. Okay, umpisan ko ng mag-drawing ng dahon. Gagayahin ko lang po itong nauna kong ginawa. Ginamit ko po yung black na colored pencil. Pinili ko po yung ganitong pattern ng autumn leaf kasi mas madali siyang gawin. Pwede rin po kayong mag-print para mas madali. Start ko na po siyang kulayan. Mas pinili ko po yung color na orange, brown, and yellow para mas mukha po siyang natutuyong dahon. So, i-outline lang po yung mga guhit nung dahon. I-layer lang po natin yung iba't ibang colors lightly para mag-mix yung kanilang kulay. Gugupitin na po natin. So, kung ang bata po ang gagawa ng activity, make sure lang po may adult companion. Nakagawa na po tayo ng isang autumn leaf and ready na po siyang itikit. Paki-like na lang po and subscribe ang ating channel para sa mga susunod pang fall decor ideas. Thank you!